Nursing student ako sa isang university sa Metro Manila. At sa kabila ng kahirapan, nagawang igapang ng aking mga magulang na nasa probinsya ang aking pag-aaral. Lingid sa kanila, may boyfriend na ako. Si David, mag-iisang taon na kaming magkatipan. Kapag may date kami ng boyfriend ko, madalas niyang hingin sa akin ang isang bagay na pinakaiingatan ko at iyon ay ang aking pagkababae. Sige na, papakasalan naman kita. Sabi niya habang pinipilit ako na ibigay ko sa kanya ang aking sarili. Pero natatakot ako. Tanggi ko, kapag kasal na tayo, saka ko na lang ibibigay ang gusto mo. Bumakas ang lungkot sa anyo ni David. Siguro ay hindi mo talaga ako mahal. Aniya, sabay talikod sa akin. Kung wala kang tiwala sa akin, hindi ko na ipipilit ang gusto ko. Kinabahan ako sa aking narinig. Sa totoo lang, takot ako na talikuran ni David. Mahal na mahal ko si David at dama kong siya lang ang lalaking aking iibigin. Talaga bang pakakasalan mo ko? Paniyak ko sa kanyang katapatan. Kahit saang simbahan mo gusto, Divina, ibig ko lang na malaman mo at maipakita mo sa akin na nagtitiwala ka sa akin. Wala na akong nagawa kundi pagbigyan ang hinihingi niya sa akin. Ayokong mawala siya sa buhay ko, kaya pikit matang isinuko ko sa kanya ang lahat. Nasundan pa iyon ng ilang beses ang aming pagniniig hanggang sa natuklasan ko ang aking sarili na buntis na pala ako. Lahat ng sintomas ng aking pagdadalang tao ay nararanasan ko. Dito na ako labis na nag-alala at nangamba. Buntis ako, sabi ko sa kanya. Minsang nagkausap kami. Anong gagawin natin? Halatang nagulat siya sa sinabi ko, pero mahinahon niyang tinanggap ang lahat. Walang problema. Kung talagang matutuloy iyan, handa kitang panagutan. Paniyak niyang sabi sa akin. Natuwa ako sa kanyang kasagutan sa akin. Naluluhang niyakap ko si David. Noon ko napatunayan sa aking sarili na tapat nga siya sa akin at sa kanyang pangako. Subalit, iyon na ang huling pag-uusap at pagkikita namin. Hindi ko na siya nabalitaan mula noon. Nagtungo ako sa boarding house na tinutuluyan niya, pero umalis na raw siya doon. 1 linggo na ang nakararaan. Inisip kong lumipat lamang siya marahil, pero ang hindi niya pagpasok sa aming paaralan ang nagpatunay na tinakasan na nga ako para panagutan niya ang aking dinadala. Gulo ang isipan ko at itinangis ko ang nangyari. Paano na ako ngayon? Ano mukha pa ang hiyaharap ko sa aking mga magulang sa kahihiyang itutulot sa kanila? Ipalaglag mo ang bata sa iyong sinapupunan. Payo sa akin ng kaibigan kong si Rose. Malaking impact talaga ang ibumbunga niyan kapag nahayag na. Natatakot ako, Rose. Hindi lang ikaw ang nagkaka-problema ng ganyan. Marami kayo, Divine. Kung nagawa ng iba ang babae, kaya mo rin. Gusto kong sundin ang sinasabi ni Rose.
Pero nagdadalawang isip ako, nakokonsensya. Subalit kapag iniisip ko naman ang aking kahihinatnan, nanlulumo ako. Tiyak na mahihinto ako sa pag-aaral. At baka mapatay pa ako ng tatay ko kapag nalaman nila ang aking kalagayan. Minsan, nagpahintay sa akin ang isa kong kamag-aral na may panggabing subject at 8:30 pa ang labas. Naghintay ako sa aming school library at gumawa ng ilang assignment na ibinigay sa amin. Nang matapos, naisip ko na lumabas muna ng koridor at doon na lamang nagantay. May upuan naman doon at maaari akong mag-stay. Sa paglalakad ko, naparaan ako sa isang room kung saan alam kong wala ng klase sa ganoong oras. Kadalasan kasi ay sarado na ang mga ilaw nito at wala ng tao. Nagtataka ako ng gabing iyon dahil bukas pa ang mga ilaw at may nagkaklase sa loob. Nagayak akong sumilip dito. Natanaw ako ng profesor. Nag-lecture sa loob. Hindi ko inaasahan tatawagin niya ako na ikinagulat ko rin. You can join the class, miss. Aniya sa akin kung saan inatasan niya akong pumasok sa loob. Hindi ko alam kung bakit hindi ko matanggihan ang kanyang anyaya sa akin. Pumasok nga ako sa loob ng room kung saan maraming estudyanteng naroroon. Sa pinakandulo ako naupo. Sinulyapan ko pa ang mga estudyante para alamin kung meron akong kakilala sa kanila. Pero pawang estranghero sa akin ang mga nasa loob. Ang lahat ng atensyon nila ay nakapako sa nile-lecture ni Professor. Napag-alaman kong ethics subject ang itinuturo nito. May isang problema akong ibibigay sa inyo. Pasimula ng professor na hindi ko rin kilala. Kung kayo ang doktor at isang guni ang isang suliranin, what will be your advice to a mother who is supposed to be pregnant at nakatakdang magsilang ng isang sanggol? Ikinuwento ng professor ang isang sitwasyon kung saan ang pag-uugatan ng sinabi niyang problema. Ayon sa kanya, may mag-asawang may 3 anak. Babaero daw ang Mr. Kung saan natuklasan nitong meron siyang sakit sa babae. Ang misis naman nito ay isang labandera lamang na nagkaroon ng tuberculosis sanhi ng sobrang trabaho at bunga rin ng kasipagan nito. Sa kabila nito, hindi pa rin pinaligtas ni Mr. ang kanyang misis. Sinisipingan pa rin niya ito sa kabila ng kalagayan nito sa kalusugan. Nabuntis si misis. May history na raw ng physical defect ang 3 anak na mag-asawa. Ang panganay ay isinilang na bulag. Ang ikalawa ay pipi at bingi. Ang bunso naman ay mentally retarded. Sa kalagayan ng kalusugan na mag-asawa at sa history ng pagiging may epekto sa mga anak na isinilang nito, ano ang maibibigay na solusyon ng buong klase? Inatasan ng profesor na bumuo ng 3 grupo ang mga naroroong estudyante niya at pag-uusapan ng mga ito ang kanilang posibleng dapat nasagot sa problema. Naglagay din ng pinakang leader nila ang 3 grupo. Ako na naroroon ay nagsilbing spectator lamang. Gusto ko na sanang lumabas at umalis pero di ko magawa. Naging curious din ako sa mga kung anong isasagot
ng mga estudyante sa problema na inihayag ng propesor. Ilang minuto ang namagitan sa pag-uusap ng mga bawat grupo. Naghihintay naman ang propesor sa mga isasagot ng mga ito. Tumindig ang leader ng unang grupo at sinabi ang kanilang katugunan. We suggest for the adoption of abortion, ma'am. Sabi nito, ang ikalawa at ikatlong grupo ay iyon din ang ipinanukalang gawin sa sanggol na nasa sinapupunan ng ina. Malalim na napabuntong hininga ang propesor bago nangusap sa kanyang mga estudyante. So, all of you here recommended abortion as the ultimate solution to avoid the existence of the problem. Panimula ng propesor. Well, let's talk about Beethoven. Alam ba ninyo na ang dakilang kompositor ay naging bulag? Pero kahit wala na siyang paningin, ay nakalilikha pa rin siya ng mga obra maestra sa larangan ng musika. May tumindig at sinabi nito ang exception to the rules, pero hinayaan nilang magbigay pa ng paliwanag ang kanilang propesor na nagpapatuloy sa pagsasalita. Ang katawan ng bata ay ina ang lumikha. Ang kaluluwa ng sanggol ay Diyos ang may gawa. Sa unang pagtatambal ng itlog ng ina at punla ng ama ay naroroon na ang kaluluwa na sanggol at walang karapatan ang ina na ilaglag ito. Every mother has a privilege of sharing with God the creation of new life. Natulala ako sa napakagandang sinabi ng propesor. Parang sa pakiramdam ko ay ako ang kanilang pinatutungkulan sa binabalak ko sa aking sinapupunan. Napaluha ako sa pagkakataong iyon at napapikit. Taimtim akong nagdasal. Naggulat na lamang ako nang tapikin ako sa balikat ng hinihintay kong kamag-aral. Ano ang ginagawa mo dito, Divine? Tanong niya sa akin. Ha? Nasaan na mga nagkaklase dito? Anong nagkaklase? Sa umaga at hapon lamang nagagamit ang room na ito at walang nagkaklase kapag gabi. Merong tao dito kanina, Rose. Pinapasok pa nga ako ng professor dito na nagle-lecture. Minasdan ako ng kaibigan ko. Tila nahihiwagkaan siya sa aking sinabi. Baka naman nakatulog ka dito sa paghahantay sa akin at napanaginipan mong may nagkaklase dito. Aniya. Totoo ang sinasabi ko at gising ako nang pumasok ako dito. Giit ko sa kaibigan ko. Isang misteryo ang naganap sa akin. Parang bula na naglaho sa isang kisap mata ang mga nagkaklase sa silid na pinasok ko. Kumalat doon ang nangyari sa akin. Nang isang pinatotohanan ito ng isang school janitor na nakaranas din ng katulad ng nangyari sa akin. Talagang may ghost class na nagpapakita dito. Aniya sa amin. Nakita ko rin minsan iyon sa paglilinis ko sa mga silid ng paaralan. Minsan nga pinatay ko pa ang ilaw, pero pagbalik ko ay nakasinding lahat at tila may nagkaklase sa loob. Kakaibang kilabot ang gumapang sa aking katawan. Nanlamig ako bigla at noon lang ako nakadama ng takot. Ganon pa man,
Malaki ang pasasalamat ko sa experience ko na iyon dahil naituwid ko ang gagawin ko sanang pagkakamali sa sanggol na nasa aking sinapupunan. Tinanggap ko ang gagawing kaparusahan ng aking mga magulang. Sinabi ko sa kanila ang katotohanan. Alam ko na labis silang nasaktan at nagdamdam. Pero pinatawad nila ako, binigyan pa ng isa pang pagkakataon. Tinapos ko ang aking kursong nursing. Pagkatapos kong may isilang ang aking anak. Sa ngayon, nasa Canada na ako at dito na nagpa-practice ng profesyon. Nakapag-asawa na rin ako kung saan tinanggap niya na maluag ang aking naging anak sa pagkadalaga. Dahil isang doktor, anak ang asawa ko at isa rin siyang Pilipino. Dito na kami naninirahan sa Canada. My child, napakatalinong bata. Katunayan, halos kami ng mister ko ang umaakyat sa stage para sabitan siya ng mga medalya sa kanyang